Lights, camera, action. Introduce yourself. Ako nga pala si Gabriel. Ang pangalan ng tatay ko ay Room. Ang nanay ko naman ay si Emma. Meron akong dalawang kapatid, sila Chris at Ellie. Ano yung pinaka hindi mo makakalimutang part na nangyari sa buhay mo? Pinaka hindi makakalimutang parte ng buhay ko? Hello, pre. Saka na. Ano? Okay. Bali, sa nagdaang mga taon, dumating yung pinakamatinding talog sa aming buhay. Naksidente ng aking tatay. Lispel, anak! Aray, aray, aray! Sakit! Aray! Aray, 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 sakit! Tatay mo, tulungan mo! Tay! Aray, sakit! Aray! Tayo mo dito, tayo! Tay, mano pa? Pena, God bless. God bless. Ikaw na sa akin. Ah, sige, akin na nga. Okay, anak. Atay, manghihila po kami ng pambili ng project. Tapos manghihingi na din po ako ng pambili ng dami. Ako po. Pasensya na kayo, anak. Walang pera si tatay. Wala kang trabaho. Pero di yun naging dahilan upang mapilay ang aming pamilya. Patuloy kami sa aming buhay, nagsikap at nagtulungan. Naging saklay namin ang isa't isa upang makalakad at magpatuloy sa aming buhay. Kasama ang Panginoon. Pagkatapos nun, ako ay nakapagtapos, nakapagtrabaho, nakatulong sa aking pamilya, at naipagamot ang aking magulang, ang aking tatay. Siya ay unti-unting nakarecover at gumaling. At ngayon, kasama ko na siya sa aking business. Ako nga pala ngayon ay isang may-ari na ng isang trucking company. Marahil, nakatawa mang isipin na isang truck ang naging sanit ng pagkapilay ng aming buhay. Pero ngayon, ito na ang aming negosyo at napinagkukunan na aming kabubuhay ngayon. Pero, ano nga bang gagawin mo kung ikaw na sa sitwasyon ko na yun? Susuko ka na lang ba? Iiyak ka na lang? Magmumukmok? O ikaw ay babangon. Kaya kung meron kang malaking pagsubok sa buhay mo, hindi ka dapat malungkot. Dapat maging matuwa ka pa nga. Kasi sa'yo pinagkatiwala ng Diyos ang ganyang katinding pagsubok. Bali, masabi ko lang sa mga pinagdaanan ko sa aking buhay na yun, sa kabila man ng paghihirap na yun,
Inakamit ko naman ang kasiyahan sa uli. Kasiyahan ng aking pamilya at patuloy na pamamahalan sa aking pamilya.